kinyayo dapat adati naganak nga mangkita kinyayo. Kan dapat alwadan tapnon kay nga masugat. Katantay ti bukal ti parya ka farmer. Farmer, patulong na to, hindi mamata na tangkod na si Karabasa. Buwan tayo tinat na to.
Babantay dati tarong tap na nagningisik. Hindi kami nagloton. Pagurutan mi dito karna ka farmer. So, dagito yung ingredients na. Dito yung kamatis ka nila sunang. Ada bagong na. Dito yung okra. Dito yung masji tarong. Dito yung masji otong kan karabasa. Nalpas dapay nga nabugwanan. Gisa-gisa tayo dito yung karne. Vlog, brand basit. Nagisa dati karnan ka farmer, ipisok tayo dito laso na kan kamatis nga dati bago nga. Kabil dito yung kongan. Pero nangantay pa yung basit sa tayo sa runod di duma. Medyo naloto basit dito yung kongan. Saron mo tayo dati karabasa. Saron natin tomat dati pariakan okra. Rain tayo pa nga maluto basit, dato'y karabasa, okra, kan parya. O, di tayong tumay kabil dati tarong. Kani yung rete nga maluto, dato'y karabasa. Bantay pa ay. At tayo, pisyo kayo dati tarungan. Retento lang nga maluton, mahal da tenton. Sa farmer, naluto detoy pinakipot Ilocano tayon. Valentento pa yung mga aldawan. Forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Batang Farmers TV. Thanks for watching.